na napakahirap lutuin na cooking but no cooking involved. Yes. Okay. Na ham and bacon pinwheel. Uy, taray! Pakipaliwanag nga, anong tawag doon? Pinwheel? Ay, pinwheel. Mamaya papakita ko sa inyo. Pero sa ngayon, ito muna. So, meron tayong tortilla wrap. Okay. Tortilla. So, yeah, tortilla wrap. Tinost mo na yan, Mars? Yeah, tinost ko na lahat yan, Mars, para sa'yo. So, mainit-init pa siya. Okay. Ayan, dahil healthy living tayo with so much fiber, whole wheat, ganyan. Wow. Siyempre, dahil social, cream cheese. Oh, But if you don't love have it. cream cheese, whatever any kind of cheese that you want, It's up to you. it's up to you, up to your budget. Go. But for today's video, cream cheese ang gagamitin natin. Mars, ayoko kasing tinitipid yung Ay, ingredients. tama. Okay, so after the cheese, syempre konting spice up your life. What is that? Ano naman It's yan? jalapeno. Jalapeno. But if you don't have jalapeno, pwede mang sili. So, sili. Mars, ang layo ng difference pag kinain mo, ah. Yung jalapeno sa sili. Mars, Pero up to you na rin, kung guys. ganun ka ka-adventurous, why not? So, Yes. syempre, as a sweet girl, meron tayong sweet ham. Oy. Ayan, so, ayan. Pag hindi ka sweet girl, hindi sweet ham. Depende Pwedeng sa... meatloaf kung gusto mo. Okay, Tapos nice, ito, Mars. hindi ko na Lettuce. ikukutsara lettuce. Yan. right. Tapos ito, meron tayong dressing. Siyempre, hindi ko na i-share kasi secret recipe ko. Ayun. Yeah. Technically, Mars, you can use naman different kinds of dressing. Pwedeng Pwede naman. honey mustard. Yes, hindi naman ako strict. Go lang kung anong gusto nyo. Taray. Tapos ito na yung part, yung favorite Paano part tinutupi natin. yan? Diyan siya magaling talaga eh. Mga 3 years kong inaral to, Yes. Kuya Kim. So, ayan. Ito muna, sweet ham muna tayo. Ang galing, Tapos, walang sumusobra talaga. ayan na. Ito yung huling cooking show. Ito na ang pinakahuling Mars, cooking segment sa Papaalala 10 na taon. yan sa'yo, ah. Mars, Ito ang huling-huling cooking dito sa Mars pa more. Sa 10 Tingnan natin taon. kung ano ang... tapos, ano na natin, isa-slice na Okay. natin. Ano kasi to, Ayusin parang, ko to. parang sushi, kasi mahilig ako sa Yan. sushi. So, ito, parang makeshift sushi siya. Tada! Ayan. Nice one, Mars. Ito, puro balat, kaya ako na lang yung kakagat. Ayan, ha? Pak. Okay na Mars, yan. gawa ka pa ng isa na bacon naman ng Ano palaman. naman, Mars? Uy, nakakasosyal to, ha. Tapos parang bite-size lang siya, Mars. Oh, ito na nga. So, bacon. Yan, dagdagan mo, Ash. Ayan. Sa Tao's Sa Kitchen. Mouse Kitchen, ang ganda ng gawa mo talaga, ganyan din. Ayan. Talagang chinempo yung dalawang pinakamagagaling na mga Of Mars course, eh. of course. Ang sarap, Ashley! Ay, mahusay itong si Mars. Lasang mahal, Ashley. Oh! Oh, Mars! Okay na yan, Sprinkle pa Mars. that! Mars, dahil Garnish. anniversary, Yun na! Go! Love it! Ashley, Okay, bigyan mo go naman Mars ako. Tao. Yan. Yan, ito malaki kunin ko, Ash. Made with Social ang lasa. love. Yeah, I Sabi know. nga nito, parang lasang mahal. Healthy. It's also a healthy snack. Maganda pa ito dito, kuya. Pwede You mo can lagyan ng prep it toothpick. early. Diba? Tapos lagay mo na sa ref. Kapag sa-serve mo, nalabas mo na lang. Nice one, Mars Ash. Panalo ka talaga. Thank you Mars, very much.